Nakakapinsala o kapaki-pakinabang ba ang isang pusa na kumakain ng daga? Ang pangangaso para sa mga daga ay hindi isang kapritsyo, ngunit isang mahalagang pangangailangan para sa maliit na mga felin. Hindi bababa sa mga hindi nakaupo sa bahay, ngunit pinilit na kumuha ng pang-araw-araw na pagkain sa pawis ng kanilang mga mukha. Ang mga daga ay isang natatanging tagapagtustos ng mga amino acid, na kung saan ay lubhang mahirap para sa mga pusa na mabuhay ng wala.